Hello mga mamshi! Good morning! Ayan mga mamshi, ang lulutuin naman natin ngayon ay chicken curry. So, umpisahan na natin mga mamshi. So, ayan mga mamshi, nagpainit na tayo ng kawali. Ayan, mainit na siya. So, lalagyan natin ng konting oil. Tamang-tama lang mga mamshi. So, ilalagay natin yung garlic. Ayan, so, sibuyas. Saka yung ginger. So, ilalagay na natin mga mamshi yung chicken. Tatakpan muna natin siya mga mamshi. So, ayun mga mamshi. Ayan. So, nagtubig yung ano natin. Hindi natin siya nalagyan ng
ano, tubig. So, lalagyan natin mga mamshi ng asin. Tamang-tama lang. So, ayan mga mamshi. Lalagyan natin siya ng chicken cubes. Chicken cubes. Black pepper. Yung papaya. Instead na ano ba to? Potato or kaya ano ba to? Or carrots. Yung ginamit natin mga mamshi ay ang ano, papaya, green papaya, yung hilaw. Sabay na natin mga mamshi yung bell pepper tsaka yung sili. Haba. Takpan muna natin mga mamshi. So, mga mamshi, lalagay na natin yung gata. Ayan. Tatakpan ulit. So, ilalagay na natin mamshi yung curry powder. Ayan. May nabibili nito sa palengke. Ayan.
So, ayan mga mamshi, lalagay natin yung pure na gata. Ayan. Yung walang halong tubig mga mamshi yan. Ayan, hintayin lang natin na kumulo or maluto yung gata. So, okay na ito mga mamshi. Huwag na natin tatakpan. So, ayan naman siya ang chicken curry. So yummy.